20 piraso to, 20 piraso, pero nabawasan na to ng isa dahil may bumili na. Ayan, ang isang piraso nito ay hello guys! Hello mga mamshi, hello mga papshi, welcome back to my channel, Teresa Bisaya pero Bicolana, tenderang Bisacol. Ayan, bali inumaga na tayo dahil kahapon namili ako, medyo pagod na ako at saka masakit sa ulo, masakit na yung ulo ko kaya siguro kunti lang yung na-share ko lang yung paglakad namin sa bayan. Ngayon naman ipapakita ko sa inyo yung binili kong mga pogs, mga gami. Pero bago ko ipakita sa inyo o bago ako mag-haul sa binili ko mga pogs at gami, papakita ko muna sa inyo yung binilahan kong tindahan. Ang time na si at kasi ang kunti pa rin ang gamit nyo eh. Hindi lang natin ano. Buti ko na uyan. Ito sa hindi dito. Hindi dito sa bulot. Pwede ako talaga po. Okay lang. Magkano ba isang balot nito? 45. 45 na? Magkano bentahan nito? Piso dalawa. Ah, yung ano? Piso dalawa? Yung crystal. O, piso dalawa nga. Benta ko. Saka pogs. Okay lang. 20 lang. 20. Sabi ni Kuya, 3 dos daw ang nabos ka na ito. Tatlo dos? Kailangan kasi di mabili. Ay, pinis Payat? dalawa ko. Malito kasi mata nun eh. Hindi nyo mo nakikita. Depende naman yung sa inyo. Yan, medyo nagdagdagan yung ano, alaman na. Nagkaroon na ng kunting kulay. Hindi to lahat, isa. Piso lang kanina. Magkano ang pogs na? Ha? 16. Pag marami. Ano talaga sabi? 16, nakala ko pa no, 13. Hindi, walang 13 na ito. Ha? Ano pa? Ano pa ba? Wala naman ang iba eh. Ano iba dito? Ha? Ibig sabihin sa tindahan, piso lang pala ang tubo natin. Para sa ipot? Wala. Mga pang ano lang naman kasi dun. Ano pa ba? Tingin tayo muna sa loob. May bago na ba rito? Ito, whistle. Kuha tayo ng whistle. Ito na lang, dagdag mo. Sige. Excuse nga po. $90 pala, 90. Ang ano? Grabe ang mahal.
sa mga gustong mamili sa bayan, Balechos bayan, doon yung bilihan ko ng pogs. Pero hindi ko alam kung meron, hindi pa ako nakapunta sa iba kung same pa ng price kasi medyo tumaas ng piso or dos. Medyo tumaas sila ng piso yata kasi dati ang kuha ko ng pogs sa kanila ay 15 pesos. Pag marami akong kinukuha, 14 pesos. Pero ngayon, 16 pesos talaga. Kahit napakarami kong kinuha, walang discount. Kaya siguro tatry kong tumingin sa iba. Maghahanap ako kung meron akong makukuhaan sa iba, diba? Kasi syempre, tayong mga nagtitindahan, maghahanap tayo na medyo makaka-discount tayo. Pero kung wala naman, kung same price lang din naman, dun tayo sa dati nating pinamimilhan na. Dahil kahit paano, matagal na tayong bumibili sa kanila. Kaya ito yung, bali ito pala yung namin kahapon, o ako, yung pag-alis ko kahapon. Bali kasi yung pamasahe namin dito, dahil diba nga, isa lang yung pwedeng sumakay. Yung papunta rito hanggang bayan, dito kasi sa amin, pedicab papuntang kanto, excuse me, pedicab papuntang kanto, 10 piso. Kapag dito ka sa loob ng subdivision sumakay, 50 pesos papuntang bayan. Pag sa labas sa pinakakanto ay 40 pesos, di ba? Tapos, yun. Bali yung pamasahe ko kahapon dahil sa kanto ako bumaba, 40 pesos lang. Tapos, pagdating ko sa bayan, bumili ako ng gamot. Siguro nasa halagang, ano yun? Wait lang. Yun, kaya ito bali yung mga nagastos ko kahapon, yung pamasahe, 10 pesos. Sa pedicab, 10 pesos. Sa tricycle, 40 pesos. Bali, pumunta ako sa Abi Drug, namili ako ng gamot. Hindi naman ako namimili doon, kaya lang yung ate ko doon namili, kaya napasabay na rin ako. Hindi ko alam kung napamahal ako. Parang tingin ko napamahal ako dahil sa grocery. May mga gamot akong nakita na mura lang sa grocery, kaya lang dahil ayun, nakabili na ako ron, hindi na ako bumili sa grocery. Bali, ang nabili kong gamot sa Abi Drug ay worth 979. Tapos yung medyo nagutom ako, bumili ako ng palamig at saka puto, nasa 20 pesos. Tapos yung pogs at saka yung mangami, nag-worth siya 1,032. Tapos yung grocery ay 5,582. Tapos yung nagbayad ako sa nabubuhat, binigyan ko lang ng 70 pesos. Tapos pamasahe naman papunta rito dahil nagpa-special ako dahil maraming dala, 100 pesos. Kaya umabot siya ng 7,823. Diba? Sa tindahan lang lahat yun. Wala akong binili na mga ulam o para sa amin. Kaya yung 7,823 ay sa tindahan lang talaga. Ngayon, magkano ba ang pera ng tindahan? Kasi nakabili ako ng 7,823. Samantalang ang pera lang ng tindahan ay 4,409. Diba? Ang pera lang ng tindahan ay 4,409. Ito guys yung ginagawa ko kung bakit kahit papano nadadagdagan ng kita ng tindahan, pero yung puhunan ko naman ay nakapix lang sa 6,600. Kasi guys, ganito yun, 'di ba? Tayo mga may-ari na tayo may mga may tindahan, 'di ba? Kahit ganun lang yung pera ng tindahan, pag nandun na tayo sa grocery, hindi natin maiiwasan na sumusubra talaga yung pamili natin dahil napapasarap yung dampot natin. 'Di ba? Ang pera lang ng tindahan ay 4,400. Ngayon, dahil sa nakaka-enjoy magdampot, sumusubra talaga. Pero para sa akin, okay lang naman yun dahil pinaghahandaan ko talaga yun. Hindi ako nagdadala ng pera na naka-fix lang talaga sa tindahan kasi kahit paano naman, o diba, 7,823 minus 4,409, hindi ko pala naisaba dito yung 10 pesos. Kaya merong utang sa akin ang tindahan ng 3,414. 'Di ba? Kung tutusin, hindi ko na siya kunin. Pwede kong idagdag na lang sa puhunan sa tindahan, pero dahil wala pa naman akong balak magdagdag ng puhunan, kinukuha ko siya, guys. Bali yung puhunan na dinagdag ko, siguro mga 2 to 3 days lang makukuha ko na 'to kung
Depende sa kita ng tindahan. Halimbawa, kumita ang tindahan ng 1.5 sa isang araw. Diba? 2 araw lang hanggang 3 araw, makukuha ko na tong 3,414. Kaya ito yung kagandahan guys, na kahit papano, pag namimili tayo, meron tayong dalang extra dalang pera. Dahil, di ba minsan may nakikita tayong wala sa plano, pero alam naman natin na fast moving din. Kaya yun, kukunin ko yung dinagdag kong puhunan na 3,414, pero tutubo siya sa tindahan, kikita yung tindahan. Kaya yun, yun lang guys, ito, i-haul ko na yung aking mga pinamili. Dito muna tayo sa binilihan ko ng Pogs, dahil yun yung pinakita ko sa inyo. Binilihan ko ng Pogs. Bali, namili pala ako ng yung binili kong Pogs ay bakit umabot ba ng 1,032. Samantalang ang product lang ay 4 items. Mga apat na items lang, pero umabot siya ng 1,032. Dahil, ayan, ito guys, ayan, di ba nakita nyo? 20 piraso to, 20 piraso, pero nabawasan na to ng isa dahil may bumili na. Ayan, ang isang piraso nito ay doon sa binilhan ko na dating ang alam ko ay 15 pesos, binibigay nila dati sa akin ng 14 pag marami akong kinukuha. Pero ngayon ay 16 pesos, walang discount. Kaya siguro next time titingin tayo sa iba. Ano yun? Palit. Wait lang. Yun na nga. Diba? Ang kapal niya, 20 piraso. Meron namang nabibiling, yung nakabalot na hiwa-hiwalay. Kaya lang, mas nasanay kasi akong ganito dahil dinidisplay ko siya, sinasabit ko siya. Kaya yun. Diba? Yan o. Diba ang kapal? 20 piraso. 16 pesos na siya. Susunod na try natin tumingin sa iba. Kung same price lang naman sa iba, doon na tayo sa dati kong binibilhan. Pero pag nakakuha tayo ng mas mura-mura, siguro, syempre, yung murang kukunin natin. Tapos ito pa, ayan. Bali ito, mga gami ay 29 pesos, 1/4. Bali 1/4 na to, 29 pesos. Nakabili ako ng 29 na piraso din. Yeah, 29 times 29. 29 times 29. Ay. 20 piraso lang pala. 29 times 20 ay 580. Bali yung nabili kong gami ay 20 piraso, 20 na balot. Halagang 29 pesos. 1/4. Tapos meron ako nabili dito. So, dalawang pito-pito. Ang halaga nito ay 21 pesos. Bali, dalawa yung binili ko. Kaya 42 pesos. Kaya yun. Yung Pogs ay naghahalagang 320. Tapos yung gami 580. Tapos ito 42 pesos. At saka yung crystal candy 90 pesos. Kaya worth 1,032. Kaya sa ngayon, yan lang muna siguro yung i-share ko. Next time na yung pinag-grocery ko at saka yung mga gamot. Kaya thanks for watching. Pero bago yan, mag-shoutout muna tayo. Wait lang. Ayan, shoutout muna tayo kay 2 days ago. Marita Pica, Rochelle Edades, Ana Lu Pabriga, Madam Tendera, My Angels Vlog, Jeanette, hello sa iyo Jeanette, Damaso Resurrection, Lisel Domdom, Joberlin P, Marie Chris G,
Jom 10, Lorna Valera, Carol Robinson, Sheles Channel, Maricel Gamboa, Lensky Lem, Analita Malegro, Oma Life, Julie's Vlog, Jobis o Gypsy Diary, SM Sha Vlogs, Damaso Resurrection, Nesty Bodegas, Elizabeth Channel, Maricel Pabiliar, It's Me, Lodi, SM Sha Vlogs, Tay Fredo Vlogs, si Kuya AJ Campo Vlogs, Marie Chris G, Elizabeth Channel, Rose and Dave's Channel, Angel Vlog Raynel, Madam Lily, Bright Ideas Unlimited Edition, Ana Marie Garcia, Dandy Garcia, Rhea Bitancor, Maymay Selva, Kuya Ton, Ibon Bautista, Impacto Guaps, Ilocano at Bisaya, Analu Pabriga, Sweet C, Happy Cats 8, Ibinget SNR 16, Jeanette, Ellie Buloy, Madam Duday, Kuya Jay's Channel, at Mami Sha. Yan. Thank you guys for watching. At saka ito pa pala, shout out sa ating mga super chatters. Ito, panoorin nyo. Ayan, syempre, shout out din sa ating mga super chatters. Kay Pinoy Galaan, Impacto Guaps, Mami Sha, Evelyn Monica, Rhea Bitancor, Mami Sha, Mami Shi Apple, Pinoy Galaan, Impacto Guaps, Maymay Selva, Sweetheart, Sis Evelyn Monica, Impacto Guaps, Rhea Bitancor, Impacto Guaps, Mami Sha 2, Sitenshi 06, Evelyn Monica, Rhea Bitancor, Mami Sha, Evelyn Monica, RNR Vlogs, Teacher Tisay, Evelyn Monica, Rhea Bitancor, Impacto Guaps, at Teacher Tisay. And thank you for watching.